Imbag nga sa kanya tayo mami na po. Takot, agluto tayo di nariyan nga tukak. Kagdukit daw eh. Ka, ang problema ta. Karugyan tayo na po. Tagang. Tayo. Oh. Tulungan ako na. Bilisan nyo! Maranaw. Karton. Lighter. Lighter. Uy, ay ka. Guys. Patulong ka? Hindi na tong... Bayag ka mo tayo. Isa! Maranaw. Silyasay. Kapag mo makita ka. Taulong. Maranaw. Mantika. Babalikan na po. Si Mantika. Matik ka. Matik! Siyempre. Upload. Lagi talaga, Mantika. Maranaw. Bawang. Yun. Balik natin. Tudo tayo. Balik tayo kabila yung bawang ngayon. Okay, Maranaw. Laya. Oh. Hindi masarap niya. Oh, Maranaw. Buyas. Yes. Pati bulsa. Tapos, isa na lang. Kaya ito nga, lumagbaga arte ko ah. Maming ingredients na. Pango? Balin na ito yung sibuyas, bawang, tunlayan. Saruno tayo dyan. Kamatis. Oh. Sarap! Okay. Okay, haluto tayo kamatis ayun. Balik tayo kabilan ay main ingredient. Tukak! Wow! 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 Okay. Giwar-giwar tayo lang. Okay. Abang lagi sa tukak, balik tayo may sarunaon. Paminta. Ini. Marunaw. Balik sarap. Balik natin. Tatay. Bagoong. Wow! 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 Naglaigag. Okay. Patok mo! Tama ba? Ito kanya! Tapkat. Teka! Baka masobra. Karga ka muna, karga. Balik natin. Kante. Tanong. Wow! Lain ka nagpati ka numay. Karga!
Bayad maluto. Kusina ko. Okay. Wala ka gamnaan. Tay. Puro ka na po. Balin na yung tanda nga. Kabilar jay, latagay. Ano na? Arunggay. Wow, kaganda! Wow, kaganda! Wow, kaganda! Ay! Gade, napagtugay na po. Andre. Balin tayo, isa rin na po. Ay parya. Parya! Wow! Gusto mo yan? Teka mo nagpay. Magic na rin. Tapo, nagkabel tayo paryan. At tapo, pinaka-uding ay kabel tayo. Tarong! Oh! Okay, masay. Tataraw. Tarong. Nagpun tayo ato ya po. Mga 5 lang minuto. Balik taon. Apok tayo lang po. Ramadan tayo po no magtimpla na. Oh! Masala po. Mayat? Ayat. Dali na po. Naluto ato ay pinaryahan nga tukak. Salamat po pinagbuya. Aning! Maantay na po. Naluto aja ito kakain. Oh, ciao.